Open News Update o Pilipinas News, kung saan ang opinyon mo ay mahalaga. Ito ang balita ngayon. Kataingan Masbate, nayanig ng 6.5 na lindol. Mag-like, share at comment ng iyong opinion upang makasali sa papremyo. At huwag kakalimutan mag-subscribe at pindutin ang bell para updated ka sa mga susunod na talakayan sa Open News ngayon, kung saan ang opinion mo ay mahalaga.